na nga yung pinaka-requested ninyo, yung ating ref reveal na nga. Siyempre, after nating mag-unboxing, tapos yung mga tungkol sa gulay, and yung ating organizers, alam ko, hinihintay ninyo kung ano na nga ba itsura niya kapag nasa loob ng refrigerator. First and foremost, una na kita. Hindi laging ganito yung ating ref. Namimili ako every 2 weeks, so mas madalas yung nababawasan yan. Siyempre ngayon pa nga lang nabawasan na ng Yakult, ininom na, pinang-almusal na yung iba. Kaya, eto is, hindi laging ganito. Huwag mag-expect na laging ganito yung aking refrigerator, okay? So, tara, umpisa na natin. Siyempre, kung hindi mo pa napanood yung unboxing ko ng ating Dowel Bottom Freezer Refrigerator, nandun yan sa YouTube or lalagay ko na lang yung link. Tapos, kung gusto mo naman malaman yung aking mga organizers na makikita mo dito, meron din yan sa aking YouTube channel. So, tara. Ang dami pang sinasabi. Buksan na yung ref. Dalian na, Nay. Dalian na. Ito na nga. Charan! Ayan. Di ba bonggang-bongga? Ganda. Bili ka din ng Dowel Bottom Refrigerator. Ayan ha. Baka sakaling mapilit na kita talaga na bumili nito. So, eto na nga. Hayaan na nating nakabukas. So, dito muna tayo sa ating pinakagitna. Sa taas, ito yung mga drinks para sa mga bisita at sa aking bagets. Ayan. Ayan yung kanyang mga drinks. Tapos dito, dahil ito yung binili ko na, na organizer, yung acrylic organizer for drawers. Ayan, kung mapapansin mo, kasyang-kasya yung 5. Tapos yung pangdulo, yung sa Yakult, kasi nga, sakto lang din kasi nandito yung ilaw. Di hindi pwede yung Yakult na meron siya dyan pull out din na parang drawer. Siyempre, Coke. More or less sa bisita to, huwag nyo kaming i-judge ha. Hindi namin to laging iniinom. Tapos, yung ating C2, tapos may pa-chocolate tayo. Minsan kasi masarap mag-dessert lalo na kapag yung ulam mo is hindi masarap. Bawiin na lang sa chocolate. Tapos, yung ating milk, yung ating Vitamilk at yung Yakult. Sa second layer naman, nandito naman yung ating mga fruits. So, dito is yung ating apples and yung peras, tsaka yung lemon. Sa pangalawang layer, ayan siya, ganyan lang siya, pull out mo lang. Nandito yung ating kamatis, tsaka yung ating carrots. Sa pangatlong layer naman, nandito yung ating avocado, tsaka yung ating orange. Like I said, hindi laging ganito, nababawasan din ito. At every 2 weeks ko siya nire-refill dahil dalawa lang naman kami dito sa bahay. Tapos sa ibaba, lagi akong naglalagay ng space. Kadalasan ito, nauubos din yan agad. So, lagi akong may space dito. Bakit? Kasi minsan, meron kang biglaang pagkain na in-order o kaya mga leftovers o kaya yung mga cake na binibigay or anything na biglaan na kailangan mong i-rep, at least meron kang space. Hindi naman laging dapat puno yung inyong rep. Tapos, isang tip is yung ating egg. Meron ako ditong egg tray. Ideally, kapag nagbe-bake ka, hindi dapat nilalagay yung egg dito sa may pintuan kasi ito is na-expose sa init at lamig. Lalo kapag bukas-sara ng refrigerator. So, dapat nandyan siya. So, nakikip yung standard na temperature at mas lalong tatagal yung inyong egg. So, ito yung ating loaf bread. Ayan, dyan. Dyan siya. Next naman is yung ating drawer. For the drawer, so, ayan siya. Nandito yung mga vegetables. Nakita nyo naman yan sa aking previous video. Nandyan. Sobrang laki pa ng space. Meron pang space na available. Yun lang, di ba? Sobrang ganda. Pag-organize at punong-puno yung refrigerator. Umpisa lang itong bawasan ng anak ko maya-maya pagkatas ng video na to. Next naman, dito naman tayo sa pinakapintuan. Ayan, di ba? Bongga din yung ating mga lagayan. Nandun din to sa ating mga organizer. Alam mo naman, tayo mga Pinoy, gusto natin ng mga side dishes, yung mga ganyan. Kapag nag-aalmusal tayo ng mga silog, meron tayo dapat na o kaya mga prinito, meron tayo dapat bagoong. Tsaka meron tayong atsara, dapat hindi yan nawawala. Ito mga homemade lang ito, tapos nilagay ko lang siya sa container. Ayan, nilagay ko siya dyan.
Tapos, para pare-parehas ang lagayan, di ba? Bongga. Same, same, same. Tapos, itong dalawa na to, isa itong tip. Yan. Para kung gusto mong patagalin yung iyong carrots, is ilagay mo siya sa isang container, tapos lagyan mo lang ng tubig. Tatagal to ng 1 to 2 weeks. Ayan. Tapos kapag kailangan mo ng konting carrots para sa iyong salad, kuha ka lang dito. Hindi mo na kailangan maghiwa. Mas mabilis yung proseso, lalo kapag breakfast. So, mas tipid sa oras. Ito naman is yung corn. One technique na din, for example, yung mga nakadelata na mga mais, garbanzos, kidney beans, ganyan. Kapag hindi mo naman mauubos, transfer mo lang din sa isang lagayan, tapos lagay mo na din yung pinaka-syrup niya and mas tatagal siya up to 1 week at mas tipid dahil hindi mo na kailangan ubusin yung nasa isang buong lata, 'di ba? So, another tip yan mula sa inyong nanay. Then, sa pinakadulo is yung ating vitamins. Hindi naman lahat ng vitamins kailangan nire-refrigerate. So, kaya hindi lahat. Ito yung aming mga vitamins. Sa ating next layer, ito, essential din to for breakfast, merienda. Nandito yung ating olives, mayonnaise, salad dressing, and then mustard. Tapos yung aming favorite na chili mayonnaise. Ayan siya. Ito perfect to sa mga prinito, sa french fries. Ay nako, last na tong supply namin. Pag naubos to, wali na. Next is yung ating cheese and yung ating butter. Butter? Bahala ka na. Parehas din yun. Sa cheese, ang gamit ko is yung slices. Tapos nilalagay ko siya sa glass container. Kasi mas feeling ko time consuming kasi kung hihiwain mo pa. Kadalasan naman sa mga spaghetti, yung, di ba, yung bar? Isang bar, ubos yan kapag meron kaming spaghetti. Next, sa pinaka-last layer, ayan, dito na tayo sa last. Siyempre, tubig is life. Meron tayong tubig dito. Tapos, apple juice, pineapple coconut juice, and yung ating mango juice. Ito, nagpapalit-palit to. Depende sa anong gusto namin. Minsan mango, minsan pineapple, iba-iba din naman. So, hindi siya pinaka-standard. Except yung ating apple juice kasi nilalagay ko din to sa juicing pag wala akong apple. So, ayan, proceed na tayo dun sa ating sa freezer. Doon na tayo sa freezer. Dito naman tayo sa ating bottom freezer. Sa ating bottom freezer, meron siyang 3 drawer. Tapos, sa unang drawer, ayan, nandito yung ating mga ice cream. Especially dahil mainit yung panahon, at least anytime na gusto namin mag-ice cream, meron kaming ice cream dito. Tapos, nilagyan ko siya ng tray, which is yung 522, dahil kasyang-kasya yung kanyang height, pati yung haba dito sa ating dowel freezer. Tapos, meron kami ditong ready-made cooked rice. And one of the tip is itong ating tinapay. Ayan, pwede mong i-freeze yung tinapay and pwede itong tumagal up to 2 weeks nang hindi nagkakaroon ng mga molds or ng mga amag. Dito naman tayo sa second drawer. Sa second drawer, ito yung aming breakfast na drawer. Dito, makikita mo yung ating homemade tocino. Meron din tayo ditong skinless longganisa na homemade. Ayan. Meron din yung tirang sausage. Tapos, wag nyo akong i-judge. Puro ito processed meat. Meron tayo ditong bacon, ham, hotdog, nuggets, and yung ating chicken patty. Yung favorite namin na pang merienda, pang chicken burger. Kasi ito naman yung mga mabibilis lutuin, especially kapag umaga. But minsan meron din kami ditong stock na mga daing at tinapa. Kahit naman processed food ito, meron naman tayo dito mga meat-free balls or burger patty and ayan siya. All from Viga. So yan, I'll be sharing to you yung recipe ng ating homemade tocino and skinless longganisa in our next few episodes. Dito naman tayo sa ating third drawer.
So, dito ko nilalagay yung ating mga uncooked meat, chicken. Dito siya lahat. And ito yung isa sa mga binili ko din and pinakita ko sa inyo. Itong ating resealable silicone bag. And kung mapapansin nyo, 2 portion na ng pork yung nandito. And nilalagyan ko siya lang ng hati para ma-divide. Tapos, ito is hindi siya nagli-leak. Tested ko na to and safe na safe siyang gamitin. So, pwede nyo na itong direktang ilagay or yung mga binili nyo na pork and chicken, pwede nyo na dito direkta ilagay mula sa supermarket para ipaiwasan natin yung paggamit ng plastic. So, ayan siya. So, meron ako ditong giniling, meron akong 2 chicken breast, meron ako ditong chicken and pork na panahog. Tapos kung iniisip nyo na maliit itong ating drawer, so ayan, kasyang-kasya yung ating pata doon sa ating Dowel bottom freezer na refrigerator. Itong pinakamaliit na drawer sa ibaba. Kasyang-kasya yung ating pata. O, diba? So, mas marami kayong mailalagay kung mga ganito lang naman na bags. Mas marami kayong mailalagay kung wala kayong pata front. Yan. Mga siguro 10 ganito kasya dyan. Tapos, for my fish, nilalagay ko siya sa ganitong container. Actually, naghahanap pa ako ng ibang container ng fish. Kasi ito is medyo malaki. Yung saktuhan lang siguro yung laki. But, sharing to you once nakakita ko na mas magandang lagayan, i-update ko kayo kung ano yung mahanap ko. Feeling ko sa Daiso meron nakita ko yung parang merong strainer sa ilalim. And that's it. Sana nagustuhan nyo itong video na ito. If you like this video, give us a thumbs up. At huwag nyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-like na din ang aking Facebook page for more videos. Thank you for watching. I'll see you on my next video. Bye!